the local church. Sa Tagalog niyan, ang iglesia lokal. Ang mga version ng Biblia na ating gagamitin ay ang bagong Biblia, New King James Version, liba na kung babanggitin. Ang paksa po natin ngayon mga kapatid, ang purpose nito ay upang matutunan natin ang halaga ng local church nating kinabibilangan. Para mapakilos naman tayo na magkaroon tayo ng pagmamalasakit, alam ko may mga malasakit na tayo pero madagdagan pa ang ating pagmamalasakit na mahalin natin ang kapatiran na ating kinabibilangan. Lalo na kung tama naman yan, kung tama naman yung church, hindi naman nagtuturo na maling aral, eh mahalin natin yan, paul na rin natin. Matupad natin yung mga tagubili ng Biblia tungkol sa local church. Bago ito mga kapatid, ay, tingnan muna natin ang pangkalahatang aral ng Biblia tungkol sa tinatawag na church. Meron tinatawag na global church at meron tinatawag na local church. At yan po ang paksa natin ngayon. Pero bagya nating pasadahan itong global church. Yung global church, yan yung tinatawag na iba na universal church dahil pandaigdig yan. Eh. Yan yung spiritual body of Christ. Spiritual church yan, mga kapatid. Invisible yan. Hindi mo makikita yan. At uh, yung tinatawag na church na yan ay uh, walang isang tao na namumuno dyan. Mamaya makikita nyo mga kapatid. At yung local church naman na siyang paksa natin ngayon, yung iglesia lokal, kung tawagin sa Tagalog, ibig sabihin niya sa salita pa lang yan, local. Local. Locality. Di ba? Uh, yan yung mga kapatid, yung church na tumutukoy sa isang particular na lugar at marami yan mga kapatid. Sa Biblia rin, marami tayong makikita ng mga local churches. Pero punta na natin yung global church na tinatawag. Ang Panginoon Siyo totoo nagtayo ng iglesia. Iglesia, church. At yan ay mababasa natin dito sa Mateo 16.18. Ito, bago niya itinayo, siyempre, future, future tense pa yung ginagamit dito dahil hindi pa naitatayo na nito at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa babaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Pansinin ninyo, singular lang yan. Samantalang pag nagbasa ka ng Biblia, maraming churches. Marami talata tayo mababasa na plural ang church. No? Churches. E eh dito, singular lang. I will build my church. Yan yung universal church, mga kapatid. Nag-iisa lamang ang iglesia ni Tinayo ni Kristo, yung spiritual na katawan ng Panginoon sa so Kristo. Hindi natin nakikita yan. Nakikita natin yung mga local churches. No? At ang head niyan, hindi iisang tao na gaya ng claim ng ibang. May mga nakiklaim kasi, mga kapatid, eh, na sila lamang daw ang tama, na dapat ang official na pangalan ng church na kinabibilangan natin, ay eh, katulad ng pangalan ng church nila. Eh, isipin nga ninyo, sila lang may ganon. Marami nag-aangkin niya, iba-iba pangalan. Na nagsasabi, eh, dapat ganito pangalan ng church niyo. Dapat ganito, Pag hindi ka dyan, hindi kayo kay Kristo. Hindi po totoo yun. No? Dahil sa Biblia, wala kang mababasa ang salitang opisyal na pangalan ng church. Ang dami pangalan ng churches dyan eh. Sa Biblia At yun tumutukoy sa mga local churches. At uh, ang head, yung namumuno, sa John sa church na itinayo ni Kristo, yung spiritual body of Christ kung tawagin, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Hindi pwede yung founder ng local church, yung, ang ano ang head ng pandigdig na church. No, so, nakita nyo, no? kasi sabi nga ka rito sa Colossus 1.18, ang sabi ni Apostol Pablo, siya na tumutukoy kay Kristo, ang ulo ng katawan ang iglesia. He is the head of the body, the church. No, so ang Panginoon so Kristo, ang head ng ng ano ng global church, global church yan singular yan. Siya ang ulo ng katawan, ang iglesia, ang church singular. No, so yun mga kapatid. So tandaan ninyo, no, yan yung global church. At ang paksa natin ay yung local church, iglesia local mga kapatid. At ang iglesia local, ay uh, nag-iisa yung global church pero napakaraming mga local churches. Nagkalat 'yan. Dahil nagkalat din ang mga mananampalataya sa halos buong daigdig ngayon, 'di ba? ba? Isang halimbawa nito mga kapatid, nung hindi pa ganoon lumaganap ang church. Ang mga churches, ang mga mananampalataya na pero marami na rin ang mga mananampalataya, mananampalataya doon sa Middle East, sa Asia Minor, sa Europe, 'no? Eto, katulad dito, isang halimbawa na maraming churches e'tong seven churches, plural, ha? seven churches na sinulatan ni Kristo mismo doon sa Revelation Eto, tingnan ninyo Revelation 1.11 na nagsasabi, sabi ng Panginoon so Kristo kay Juan Ang iyong nakikita ay isulat mo sa isang aklat at iyong ipadala sa pitong iglesia. Plural yan, pito. Sa English, oh. Seven churches. Ano-ano yun? Sepeso, Smyrna, Pergamo, Chatira, Sardis, Philadelphia, at Laodicea. Yeah. So, yan yung seven churches niyan, mga kapatid. Napag-aralan natin sa Revelation yan. Eh. Meron tayo rito sa online, nung no, panahon ng pandemic. Inisya-isa natin yan. Yung seven churches na nabanggit, yan yung seven na mga lugar sa Asia Minor na ngayon eh Turkey yung nakakasakop doon so may mga lugar yan layo-layo yan mga kapatid bawat isa sa seven churches na yan ay eh, meron mga kani-kanyang mga namamahala walang isang taong namamahala ng lahat ng yan pero ang head talaga ng church ng universal church ay si Kristo at saka makikita din natin yan sa Revelation na si Kristo ang head ng bawat uh, ng lahat ng kabuuan ng churches sa buong mundo. At dito rin sa seven churches. Tingnan niyo mga kapatid, no? Meron kasing sulat yan ang Panginoon sa so Kristo na pag-aralan natin yan, no? Pero re-review lang natin. Hindi na natin kukopihin yung buong mga talata. No? Para ipakita ko lang sa inyo, individually sinulatan niya ng Panginoon sa so Kristo yung pitong iglesyang yan. Sa mababasa natin, sa Revelation 2.1, diyan nagsimula yan. Eh. Sabi rito, sa anghel ng iglesia sa Efeso ay isulat mo. So, merong ina-address dito, sa anghel ng iglesia sa Efeso. Isang lugar yan. Local church yan, sa Efeso yan. Pagkalipas ng ilang talata, tapos na yung sulat sa pagdating sa verse 8. At sa anghel ng iglesia sa Smyrna ay isulat mo. So, another place yan. Local church yan. At sa anghel ng iglesia sa Pergamon, isulat mo. And so on and so forth. Ika nga. Bawat individual na anghel ng iglesia sa pergamo Pergamon, no? Sardis, tapos Philadelphia. At yung huli ay sa Laodicea. No, mga kapatid? So sinusulatan ng Panginoon sa so Kristo sa Revelation. Yung mga anghel dyan. At napag-aralan natin yan sa Revelation na yung anghel dyan, ay hindi naman literal na anghel na may pakpak. Yan yung mga namumuno sa bawat lugar ng local churches na yan. So, yan yung mga local churches. Bukod yan, mga kapatid, ay makikita natin sa Biblia, sa New Testament, ay mapapansin natin na majority ng mga sulat ni Apostol Pablo sa bagong tipan, majority ha, ay isinulat para sa mga particular na local churches. Ito yung mga sumusunod, yung mga local churches na sinulatan ni Apostol Pablo sa Roma, sa Korinto. Dalawang beses sinulatan ni Pablo ang kaya merong una at ikalawang Korinto. Sa Galacia, Efeso, Pilipos, Colossas, Una at ikalawang Thessalonica. Yung ibang sulat ni Pablo, kay Timoteo, hindi na sa church yun. Mga pastoral letter yun. Kung pastoral epistle, kung tawagin. Yung kay Timoteo, kay Tito. Pero ito, mga kapatid, sa mga grupo ng mga tao niya, isinulat yan. Yan sa pitong uh, churches niyan. Hindi niyan sa Revelation. Pero marami kasing churches sa Asia Minor. eh At lahat ng yan, mga kapatid, maliban sa Roma, eh nasa Asia Minor yan na sakop ng Roman Empire. Bawat lugar na may mga mana ng palataya kay Kristo na nagkakatipon ay tinatawag natin ngayon na local church. Yung salitan local church, wala tayong mababasa sa Biblia. Pero nakita natin, through logic at uh, sa, sa konteksto, local yan, mga kapatid. Sapagat nasa mga partikular na lugar yan. At bawat lugar ay merong kanya-kanyang namamahala. Yung namamahala sa Church sa Roma, hindi siya yung namamahala sa Corito. Biro yan, nalayo ng lugar na Iba yung namamahala, mga elders sa Galatia, iba yung sa Epeso, etc. Et, cetera, et cetera. Kaya nga sa panahon natin ngayon, mga local churches, maraming mga namamahala na kung tawagin ay elders. Meron talagang elders bawat local church. Ah, uh, dapat na mga laga sa kapatiran na kanilang nasasakupan yan yung isinagawa nila Apostol Pablo do sa example lang to sa isang lungsod na kanilang pinangaralan. Ito yung sa Listra. Sa Listra to nagamit natin yung naunang talata rito 1420 ano yan eh 23 yung 1422 ang laman nun yung unang talat yung nauna dyan yung ginamit natin nung Sunday na dun eh nakasaad na pinatitibay nila Pablo ang kaluluwa ng mga alagad na inaaralan sila na na manatili sa pananampalataya at sa pamamagitan ng maraming kapigatian ay kinakailang magsipasok tayo sa kaharian ng Diyos. Kung natatandaan nyo, lesson natin ng Sunday yun. At yun ay naganap sa listra. Yan, sa listra. At yan, bago umalis sila Apostol Pablo, yan yung bumalik na nga sila dyan, no? patapos na mabogbog ni Apostol Pablo, eh, aalis na siya. Kasama si Bernabe. Sabi nito, nang, nang makapagtalaga na sila ng matatanda para sa kanila sa bawat iglesia, matapos na no malangin, manalangin na may pag-aayuno, ay kanilang ipinagtagubilin sila sa Panginoon na kanilang sinasampalatayanan o sinampalatayanan. Eh, Pinagtagubilin yung mga kapatid sa Panginoon dahil alis na sila Pablo. Eh. Pero bago sila umalis, nagtalaga sila ng matatanda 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 mga elders sabi sa Ingles so when they had appointed elders uh, take note in every church ibig sabihin hindi lang pala iisa ang local church doon sa Listra cityad kasi yan mga kapatid eh nat syempre malaki yung cityad uh, layo-layo rin yung mga kumbaga sa Pilipinas layo-layo rin yung mga district niyan no So, bawat, uh, bawat, sabi rito, uh, appointed elders in every church, in every church, nagtayo sila ng, o nagtatag sila, o nagtalaga ng mga elders doon. So, yun po mga kapatid. At nakita natin dito, bawat iglesia nga. So, higit sa isang church yan mga kapatid. Higit sa isang church yan. So, yun po. Bawat iglesia, meron silang itinalagang elders. Kaya dito nakikita natin na marami pala. No? Marami pala talagang local churches. Yan, isang lunsod lang yan. Sa listra yan. O ganyan din halos ang instruction. Hindi lang halos, ganyan talaga ang instruction din ni Pablo kay Tito. Si Tito, ay eh, isang uh, ministro to. No? Nakasama ni Pablo. Tingnan niyo Dahil dito iniwang kita sa kreta. Yung Kreta, isang island yan, mga kapatid. Doon sa Mediterranean, no? Upang isaayos mo mga bagay na may kakulangan at upang magtalaga ng matatanda, matatanda sa iglesia. Sa bawat bayan na gaya ng ipinagbilin ko sa iyo. Nakakita so, nyo, no? Sabi sa ingles, eh. And appoint elders in every city as I commanded you. So, Local churches yan. Wala yung lokal. Wala yung lokal. wala namang okay lang naman eh. Ginagamit natin yung lokal para maintindihan natin na ang pinag-uusapan natin ay yung mga church doon sa lugar. Kaya meron talaga na local church sa banal kasulatan. Ngayon, bakit mahalaga ang local church? Bakit ba natin pinag-uusapan ito mga kapatid? Kasi number one, lahat tayo kasama dapat kasama sa isang local church. Hindi pwedeng kristyano ka na international ka na nag -isya ka lang at buhabatay ka lang sa ng pananampalataya mo, ng pagkilos mo sa banalak, sa sa ano sa online, sa TV ka lang, ganun. Hindi po mga kapatid. Maari bang ba ang isang Kristiyano ay walang sariling local church na kinabibilangan Pwede ba na wala kang local church na kinabibilangan? Marahil ay oo ang sagot. Kung ikaw ay nakatira doon sa bundok ng Taralala na nag-iisa kang kristyano roon. Di ba, ba? O kaya nando ka sa isang lugar, nalipat ka sa isang lugar, na wala kang church na makita na nagtuturo ng tamang aral. Bira na may ganun eh. Meron din. Pero may mga lugar talaga na wala kang makita na tamang aral lang itinuturo. Pero hindi naman lahat ng lugar, lalo na sa panahon nating natin ngayon. Lalo na kung nasa siyudad tayo. Eh napakarami mga churches, mga Christian churches sa siyudad na pwede nating pagpilian na mapunta tayo ng regular doon. Kaya yung katanungan natin mga kapatid, maaari bang isang Kristiyano ay walang sariling local church na kinabibilangan? Maaari. Kung ikaw nga ay nakatira doon sa bundok na taralala at wala nga nagtuturo ng na tamang aral kung hindi man bundok na taralala yun. Eh, sa pagtanong, dapat ba na magkaroon tayo ng commitment o pagtatalaga? Ang isang kristyano, dapat ba maging uh, committed sa isang local church? Dapat lang. Alam mo kung bakit dapat? Mamaya mapapatunayan natin ito sa pag-uusad natin ng ating lesson. Dahil, makikita natin kung wala tayong local church, marami tayong hindi matutupad na mga talata sa Biblia. At isa pang tanong, kaugnay niyan, pwede ba na maging bisita na lang tayo palagi sa iba't ibang mga local churches? Halimbawa, uh, every first Sunday, nandun ako sa ganitong church. Every second, halimbawa, meron akong sa dami ng churches dito sa Maynila, halimbawa, sa siyudad, na po pwede nating uh, puntahan, eh, kahit kahit labing dalawang churches kung every every Sunday iba-ibang churches pwede pwede mong dalawang ganun kaya lang lalabas na no? wala kang commitment dahil bisita ka lang eh pag bisita ka dalbira bira ka makita paano ka naman bibigyan ng commitment at mahalaga ang commitment mga kapatid makikita nyo na sa takbo ng lesson natin lalabas dito na dapat committed tayo sa isang church dahil pag hindi tayo committed sa church, hindi natin matutupad ang ilang mga talata sa Biblia. Ang local church, mga, mga kapatid, ay mahalaga. Kung titingnan natin sa kabuuan ng banalakasulatan, lalo na sa bagong tipan, ang local church ay mahalaga dahil ito ang sisidlan. Parang container yan kung saan dinadala ng Diyos ang kaharian sa lupa. Paano natin nasabi yan? May kaharian ng Diyos dito sa lupa, di ba? Paano ba dinadala ng Diyos ang kanyang kaharian sa lupa sa pamamagitan ng mga local churches? Ang local churches kasi mga kapatid ay ang lugar na kung saan ang mga tao ay sinasanay na maging alagad ni Kristo. Sinasanay ka na maging disciple talaga. Maging estudyante ng ating Panginoon sa so Kristo. Sinasanay ka dyan na dumago sa iyong spiritual na pamumuhay pinangangalagaan din pati yung physical na kalagayan mo. At sinasanay ka na magkaroon ng kakayahan na maglingkod sa iba. Dahil tayo mga Kristiyano, eh, hindi naman tayo nabubuhay na para sa sarili lamang natin. Higit pa rito mga kapatid ng local church, ang bumubuo ng uh, pandaigdigan o global church, yung nag-iisang church ng Panginoon sa so Kristo, lumalaguyan tumitibay yan dahil sa mga local churches. Bakit? Ang local churches yung ano eh, sumusuporta, nagpopondo, gumagastos sa mga ginagawang uh, pagmimisyon. Di ba, ba May mga local churches na nagpapadala ng mga, kung di ba nagpapadala, sumusuporta financially sa mga misyonaryo. Ang mga local churches, Diyan ang gagaling ang mga activities ng mga outreaches yung para may abot, may pangaral ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Sino ba nangangaral ng mga, ng mga salita ng Diyos? Eh, hindi naman yung global church. Dahil yung global church, yan yung buong katawan ni Kristo na binubuo na maraming local churches. Katunayan niya, mga kapatid, lahat tayo na kilala natin ang Panginoon So Kristo sa pamamagitan ng pagkilos ng isang local church. Sipin niyo, paano kayo na-mission sa pananampalataya? kung walang kung walang Kristiyano na nag-mission sa inyo. At lahat tayo merong kinabibilangan na local church. Kung wala man yung iba ngayon, ay eh baka umalis sila. Pero meron nag-mission sa atin, mga kapatid, na local congregation o local church. okay tayo no? Yan ay mga conclusion niya na tingnan natin ang katotohanan niyan sa banal na kasulatan. No? Ang unang local church na natala sa Biblia ay sa Jerusalem. Sapagkat doon nangaral eh. Uh, doon una nangaral ang mga apostol. Yan naman talagang bilin ng Panginoon sa Kristo eh. Mangaral muna doon sa Jerusalem bago doon sa mga hentil. Ngayon, paano ginamit ng Diyos ang church sa Jerusalem noong panahon na yon. Ito po ang sabi rito. Ito sa Jerusalem to. Na nagpupuri sa Diyos. Yung mga mana ng hudyo ron. Nagpupuri sa Diyos. At nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao. Ito, yung nakakulay dilaw mga kapatid. At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Pansinin ninyo mabuti, no? Yung salitang kanila rito, idinaragdag sa kanila, tumutuko yan sa mga unang kristyano sa Jerusalem. Ito yung mga hudyong naging mana ng palataya Nakasama ng mga apostol Sa New King James Version sa ilalim mga kapatid Yung salitang kanila ay naisulat Bilang isang church Ang sabi dito no, Sabi dyan And the Lord added to the church daily Those who were being saved Kaya masasabi natin dito mga kapatid Ay idinaragdag ng Panginoon Sa iglesia ang mga naliligtas dahil ito yung mga sa Tagalog, dinaragdag sa kanila. Yung kanila rin, yung mga, yung, yung iglesia yan. Sabagat ang iglesia, ibig sabihin ng iglesia, mga mana ng palataya kay Kristo. Technically, ibig sabihin ng church ay assembly nga. Assembly, assembly ng ano yung church? Assembly ng mga mana ng palataya kay Kristo. So nakita niyo, no? So yan ang local church sa Jerusalem. Ang mahalagang punto rito, mga kapatid, ay yung idinaragdag ng Panginoon sa local church, yung mga naliligtas. Hindi sinasabi niya, para maligtas ka, kailangan pumasok ka sa church. Kundi, yung mga na, naliligtas ay inilalagay sa church. Magkaiba yun, mga kapatid. Yung sinasabi na iba, o kailangan pumasok ka sa church para maligtas. Wala ka ba mabasa sa Biblia para maligtas? E pumasok ka sa church. At ang taladang yan ay hindi nagpapatunay na pumasok ka muna sa church bago ka maligtas, eh lumalabas yan, mga mana ng palataya na yan eh. Mga mana ng palataya na yan, yung idinadagdag. Dahil sabi, and the Lord added to the church daily those who were being saved. Being saved, ibig sabihin yung nakatalaga ka na maligtas. Hindi ba? Hindi yung para maligtas ka. Nakatalaga ka na maligtas din. Nauna mo nang nanampalataya ka kay Kristo. Kapag ikaw nanampalataya kay Kristo, dadaling ka ng Diyos sa isang local church. So, yun po mga kapatid. Hindi yan church ang magliligtas, ha? Kundi, dito sa church dinadala yung mga naliligtas. Kapag hindi ka maliligtas, hindi ka dadaling dyan. Parang ganun yan, mga kapatid. Kapag sinabing being saved, talagang uh, patungo ka na sa kaligtasan. So, yun po mga kapatid. So, meron local church at dyan dinadala ng Panginoon. Naligtas ka dahil na ka kay Kristo o naliligtas ka, being saved ka, dahil ka na sa salvation, dadaling ka ngayon ng Panginoon sa isang local church. Kasi doon ka palalaguin, mga kapatid. Doon ka talaga train para maging disciple. So, yun po, mga kapatid. Local church. Tingnan pa natin. Laliman pa natin. Tingnan nyo, mga kapatid. Isipin nga natin dito. No? eto yung uh, sa portion nito ilang mga tago sa Bagong Tipan tungkol sa local church tingnan niyo isipin niyo itong mga tago nito na isinulat sa Bagong Tipan kung paano natin isasakatuparan ito kung wala tayong local church hindi mo matutupad dito hindi mo matutupad dito limang punto ang isinulat natin at maaaring marami pa tayong uh, ika nga, na masasabi rito maraming mga instruction sa local churches pero lima lang sapagkat kakapusin tayo ng oras limang punto mga kapatid na makikita natin na ang mga ito ay nagpapatunay na ito ay pinaiiral, pinatutupad sa mga local churches na dito ay makikita natin kung walang local churches eh parang walang saysay baga -say kasulat ng mga ito Tingnan nyo, bakit ko nasabi wala sa kung hindi nag exist ang local church? Katulad ito, sa pangungusap mismo ng ating Panginoon sa Kristo. Tingnan nyo nga kung paano nyo i-implemento kung wala kayong local church. Kung magkasala laban sa iyo ang iyong kapatid, ano ang instruction ng Panginoon sa Kristo? Kung magkasala laban sa iyo ang iyong kapatid, pumaroon ka at sabi mo sa kanya ang kanyang pagkakamali kapag kayong dalawa lamang. Kung pakinggan kanya, ay napanumbalik mo ang iyong kapatid. So, yun, instruction. Pag may problema ka sa kapatid mo, na-offend ka, nagkasala sa iyo, yung kapatid mo sa pananampalataya, no? Kausapin mo muna. Huwag, ka, huwag, mo, huwag mo, mo chismis, Kausapin mo siya, dalawa lamang kayo, sabi ng Panginoon sa Kristo. So, kayong dalawa lang. Kasi mga ma-resolve mo dalawa lang kayo eh. Hindi tapos na issue, di ba? paano e, ba, kung hindi? Sa Mateo 18.15 yan hanggang 17. Oh. Nakalimutan ko pinutin. Eto, sa 16. Ngunit kung hindi siya makinig, ay magsama ka pa ng isa o dalawa upang sa bibig ng dalawa tatlong saksi ay mapagtibay ang bawat salita. So, hindi na resolve ba? Dalawa ka lang? Dalawa lang kayo? Magsama ka. Sunod. Balikan mo siya. Huwag mo siyang susukuan agad. Balikan mo siya. Magsama ka ng another kapatid o kaya isa pa. Dalawa, dalawa isama mo. Kung gusto mo. Ngayon, kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia. At kung ayaw niyang pakinggan maging ang iglesia, ay ituring mo siya bilang isang hintil at maniningil ng buwis. O isipin nga ninyo dito sa verse 17. Ito yung last recourse. Ayaw niya makinig. Da, nagsama ka na ng dalawa. Ayaw pa rin. E di, isumbong mo na sa iglesia. Di ba? Tell it to the church. Di ba? itong na uh, nasa verse 7 din, kung walang local church, saan iglesia sasabihin ng kanilang usapin? Di po ba? Saan church ka magsusumbong? So, away to. No, may away. May alitan yung dalawa. Doon o oh, naka-offend yung isa. Nagkasala kasi isa. Na-offend siya. So, saan yan? Doon sa loob ng local church yan. Kaya nga may pamunuan ng mga elders o oh, matatanda ang bawat local church, ay isa to sa kanilang mga tungkulin, ang papagkasunduin, ang mga nag-aalitang magkapatid sa pananampalataya. Kung walang local church, hindi nag exist para sa iyo yung mga talatang yan na sinabi ng Panginoon sa so Kristo. Kaya dapat meron kang local church. dapat ba ang sabi rito? Ikalawang punto natin. Kapag may reklamo ang isang kapatid laban sa kapwa kapatid, kanina, parang ganun din, no? pero kanina, nak, naka-offend naka him naka-open yung isa eh. Gusto mo ipakilala ang kasalanan niya. Eh dito, hindi kayo magkaintindihan, magkapatid sa na napalitaya. Ang sabi ni Apostol Pablo, no, kapag ang sinaman sa inyo ay may reklamo laban sa isang kapatid, mga ngahas ba siyang magsakdal sa harapan ng mga masasama at hindi sa harapan ng mga banal? E isipin mo, kanino ka magsasakdal kung wala kang local church, di ba? Tingnan mo. Sa unang Korintian 61 6. Sabi rito, hindi ba ninyo nalalaman na mga banal ay ahatol sa sanlibutan? At kung ang sanlibutan ay ahatolan ninyo, wala ba kayong kakayahang humatol sa napakaliit, napakaliliit na bagay? Nakita nyo, no? Yung, yung church, yung tukoy rito, nahatol eh. Hindi ba ninyo nalalaman na ahatolan, na ating ahatolan ng mga anghel? Gaano pa kaya ang mga bagay na may kinalaman sa buhay nito? Yung mga anghel, ahatolan natin, mga fallen angels pagdating na araw ng paghukom, yun sabi niya Apostol Pablo, e, yan pa kayang issue na yan na napakaliit, away lang ng mga kapatid yan. Tapos sabi pa rito, kung kayo'y ngay merong usapin tungkol sa mga bagay ng buhay nito, itinatalaga ba ninyong hukom ang mga taong maliit lamang ang pagkilala ng iglesia? Ika e, nga, nga eh, meron kang laban sa iyong kapatid. Eh, gagawin ninyong hukom eh, yung barangay, di ba? O yung mga yung mga taong maliit lamang ang pagkilala ng iglesia. Ibig sabihin, hindi naman kinikilala ng iglesia yan eh. Do ka ba, do ka ba magdi sa mga hindi mananampalataya? issue ninyo magkapatid yan sa pananampalataya? Sinasabi ko ito upang mapahiya kayo. Wala bang kahit isang mang tao sa inyo na marunong na may kakaya magpasya sa kanyang mga kapatid? Eh, parang pinapahiya ni Pablo, pinamumuka ni Pablo na wala ba, wala mo ba, pwede kahit isa man lang na magdidesisyon yan? Tapos sabi niya rito, kung ang isang kapatid na nagdidemanda laban sa kapatid at ito'y sa harapan ng mga hindi mana ng palataya, O oh, kundi ang isang kapatid na nagdidemanda laban sa kapatid at ito'y sa harapan ng mga hindi mana ng palataya. So nakita niyo, no? So, kapag may reklamo isang kapatid talaga, gaya ng instruction din ng Panginoon Sokristo, ang last recourse nun, sa iglesia, kapag talagang ayaw niya, hindi kayo magkasundo, hindi, pabayaan mo na lang kung matigas ang ulo ng isang kapatid at sabi ng Panginoon Sokristo kanina, eh, ituring mo na lang siyang ng voice. Ituring mo siyang hindi mananapalataya. Ayaw makinig. Di ba, ba? So, yun po mga kapatid. So, yung ik ikalawang punto, pag wala church, hindi iiral yan talatang yan. At sa ikatlong punto, sumunod at pasakop sa mga namumuno sa inyo. O itong katunayan na mayroong nga talagang local church. Ang sabi nito, sumunod kayo at pasakop sa mga namumuno sa inyo. Anong klaseng namumuno yan? Hindi yung mga gobyerno yan, kundi pamumuno yan sa spiritual na bagay. Sabagat sila'y matamang nagbabantay alang-alang sa inyo mga kaluluwa. Bilang mga mananagot Ibig sabihin, sila yung accountable sa harap ng Diyos. Eh. Sila yung mananagot ng inyong mga kaluluwa sa harap ng Diyos. Kasi sila yung mga namumuno eh. Kaya tayo naman dapat magpasakop sa mga namumuno sa atin. Dahil sila yung nagbabantay alang-alang sa inyong mga kaluluwa. Nagbabantay yan. Yung mga pastor, mga elders, tinitingnan ng kapakanan natin. Tinitingnan ng spiritual life natin. Ano ba tayo? Nalalamig na ba tayo? Etc. Nabubuhay na ba tayo sa kasalanan? Eh, tayo naman, tungkulin natin, magpasakop. pasakop. Kung walang local church, wala mamumuno. Di ba? Kung ikaw eh, hindi napabibilang sa isang local church, hindi iiral sa iyo ito. Walang makikialam sa iyo. O kung ayaw mo pakialaman ng iba, o, wala ka nalang local church. Bagay na hindi naman itinuturo ng Biblia na ikaw ay dapat, kasi lahat ng naliligtas, dinadala ng Diyos sa local church. Hindi para maligtas. Dahil para ma-develop ka. Dinadala ka dahil nakadistino ka ng maligtas eh. Kaya bakit kinakailangan humiwalay ka sa isang local church? At sa instruction pa rito, hayaang gampanan nila ito na may kagalakan at hindi na may hapis. Yung mga namumuno, pabayaan ninyo na gumanap sila ng tungkulin nila na may kagalakan at hindi may hapis. Bakit? Lumilitaw dyan pag pag hindi tayo nagpapasakop, talagang nakalulungkot yun para sa leader natin, para sa elder natin. Di ba? Sabi mo, mo, yung mga pinamumunoan mo, yung mga pinagmamalasakita mo, yung mga kaluluwa nila, pinagagalita ka pa. <laughs> Di ba? para para gano o kaya o kaya uh, hindi sila mag uh, sa ang ulo ay magpasako pa ay sumunod kasi kung may habay sabi ni Pablo o nung sumulat ng Hebreo sapagkat kung ganito'y hindi ito magiging kapaki-pakinabang sa inyo. Ibig sabihin, eh, unprofitable yan sa inyo. Hindi magiging, walang pakinabang yan. Ibig sabihin, lugi kayo lahat. So, nakita nyo, no? Sumunod at pasakop sa mga namumuno sa inyo. Kung wala kang lo local church, hindi eh, matutupad siya yan. Wala kang ano eh. Wala, wala, wala kang papasakopan eh. Ika nga eh. Ika-apat na punto. Alaga ng local church. At katunayan na mayroong local church at dapat ka lang doon, igalang ang mga nagpapagal sa inyo at namumuno at nagtuturo. O katulad din to nung number 3 kanina, parang continuation to na number 3. Subalit, so, hinihiling namin sa inyo mga kapatid na inyong igalang ang mga nagpapagal sa inyo at namumuno sa inyo sa Panginoon at nagtuturo sa inyo. Isipin mo, sino yan? Hindi yung elder. Maring pastor yan, elder, ministro, Igalang natin. Sila yung mga namumuno sa inyo sa mga na nagtuturo sa inyo. Tapos continuation, at lubos ninyo silang igalang na may pag-ibig dahil, dahil sa kanilang gawain, dahil sa ginagawa nila. At ang instruction, magkaroon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. So yung, yung mga elders, hindi dapat uh, kaaway ng mga kapatid. Di <laughs> ba? Dapat ay eh, nagkakasundo tayo. Kasi yung, yung mga namumuno, obligasyon niya ngayon, accountable siya sa Diyos sa kalagayang spiritual ng isang kapatid. Kapag siya hindi niya ginampanan ng kanyang tungkulin, mananagot siya sa Diyos. Pero sa kabilang side naman, yung, yung kapatid naman ay dapat na magpasakop, sumunod naman. Di ba ba? So yan ay number four. Kung walang local church, walang kanyang instruction. Si Apostol Pablo, at yan, in-address niya yan sa local church ng Tesalonica. At yung ikalamang limang punto natin, marami pa nung no, lima lang kinuha natin, yung tagubilin sa mga elders o matatanda sa local church. Bagamat nakita natin na ang kapatiran ay dapat magpasakop sa mga namumuno sa kanilang uh, mga local church, tukol naman sa mga namumuno ito na bukod sa sinasabi na kanina na dapat eh sila ay nagpapagal, dapat 'yung namumuno ay eh, nagpapagal talaga, 'yung gumagawa talaga para sa kapakanan ng kapatiran. Ito naman yung pagtuturo ng Biblia. Ibig sabihin, lumalabas, merong authority dapat yung mga namumuno, pero meron silang malaking obligasyon. Di ba, ba Hindi naman puro obligasyon lang. Meron ding authority. Pero sa pagkakaroon ng authority over doon sa mga mga pinamumunuan niya, hindi yan yung authority na tinuturo ng sanlibutan na para kang bossing. Di ba? ba? Meron ka authority sa harap ng Diyos pero hindi ka katulad nung sa sanlibutan na may mga authority para mga hari, mga diktador, hindi ganon. Dahil sabi sa unang Pedro, ito ay inaddress sa mga elders. At kung walang local church, eh, para saan pa inaddress ni Pedro to Ngayon, bilang kapwa matanda at isang saksi sa mga pagdurusa ni Kristo at bilang kabahagi sa kaluwalatiang yahayag, ipinapakiusap ko sa mga matatanda sa inyo. Sa mga matatanda sa inyo. O sa inyo, di sa mga local church yan, eto instruction. na pangalagaan ninyo ang kawa ng Diyos na nasa inyong pangangasiwa. Nakita nyo, no? Yung parera lang yan, nagtuturo sa atin na may local church nga at may namamahala. May nangangasiwa. Pangalagaan daw ang kawa ng Diyos. Ano yung kawa ng Diyos? Yan yung church. Yan yung grupo ng mana ng palataya na nasa inyong pangangasiwa. So nakita nyo, no? Paano pangangalagaan? At kumo ba may namumuno ka? Elder ka? Bosing-bosing ka ba? Hindi. Sabi rito, na maglingkod bilang tagapangasiwa. Una-una, magmanage ka rin, tagapangasiwa. Di ba? Overseers. Sabi rito, hindi sa pilitan, kundi bukal sa loob ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi napipilitan ka lang. Yung parampag napabersa ka lang. Bukal dapat sa loob mo yan ni hindi din ni hindi dahil sa mahalay na pakinabang no hindi dahil meron kang purpose mahalay na pakinabang yung iba di ba kaya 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 nagtayo ng mga local church yung iba eh para yumaman lang pinirahan lang hindi ganoon hindi dahil sa mahalay na pakinabang o meron kang ibang interes hindi kundi may sigasig ibig sabihin may sigasig eh, talagang bunga yon ng kasiglahan mo ng kanilang yung kanilang pananampalataya may sigasig you know? yung eagerly talaga epekto ng pananampalataya mo na mamuno maglingkod no at sabi rito huwag kayong maging panginoon na mga pinangangasiwa niyo hindi ka panginoon leader ka lang na kundi kayo maging mga halimbawa sa kawan. So, yung buhay mo dapat maging example sa kawan. Nang titingnan ang buhay mo, ikaw ay namumuno. Pero dito, importante rito, makita ng mga elders na hindi sila Panginoon, hindi sila boss. Iba yung boss eh. Iba yung leader. Leader ka. Pero hindi ka bossing. Yung boss, sinusunod yan eh. Sa ayot sa gusto mo, sundin mo yan. Bossing yan eh. No? Dahil kung hindi, sisisantihin ka. Pero yung leader, napapasunod niya yung kanya na sa Zawopan hindi dahil sa natatakot sa kanya kundi dahil may respeto sa kanya at nakukonbinsi niya in-encourage niya so gano'n yun yung pagkakaiba dahil hindi nga Panginoon eh, ang mga elders so yun po so yan yung ilang mga tagubili no? sa, bag sa bagong tepan tungkol sa local churches Mar marami yan eh mga kapatid lima lang ang kinuha natin kaya diyan nakita natin na meron tayong obligasyon sa ating local church. O so, sa ating aral at mensahe, mga kapatid, paano natin dapat pagmalasakitan ang ating local church? Ito, mga kapatid, dito papasok yung commitment natin. Ang, ang, sabi rito, ibigin ang kapatiran. Sa unang Pedro Igalang ninyo ang lahat ng mga tao Ibigin ninyo ang kapatiran Matakot kayo sa Diyos, igalang ninyo ang hari O di ba dyan po ang commitment mga kapatid? Ang kapatiran tinutukoy dito, yung kapatiran krisyano Higit eh? na tumutukoy ito sa local church kaysa sa global church Lalo na sa panahon natin ngayon na Naglipa na ang napakaraming hindi totoo mga Christian judges Kasi hindi nga lahat yan, totoo eh yung iba dyan, talagang uh, negosyo lang, pera-pera lang, at inililigaw lang tayo. Eh. At may, kundi man ganun na ilan, naligaw sa maling pananampalataya. Mali ang aral. Di ba? Yung kapatiran dito, yung kapatiran kinabibilangan natin, bangkamat marami naman din tayong nakikilala ng mga tunay na Christian Church sa paligid natin, pero na dito tayo eh, sa kapatiran eh. Kapatiran nag-akay sa atin, kapatiran na malapit sa atin, kapatira na nagpamulat sa atin ng, uh, ng mga kalooban ng Diyos, nagtuturo sa atin ng banalakasulatan, na nangangalaga sa atin, ibigin daw natin yan. Ibigin ang ating local church. Huwag karoon tayo ng pagmamalasakit sa pagpapaulad ng kapatiran kinabibilangan natin. Isipin nga lang natin kung halimbawa uh, walang magmamalasakit sa atin sa local church na kinabibilangan natin. Saan tayo mapupunta mga kapatid? Saan mapupunta ang isang local church na dapat sana nagagamit ng Panginoon sa pagmimisyon, sa pag-aakay ng mga tao at ganoon din sa pagpapatibay ng mga mana ng palatayana. So yun po mga kapatid, number one yan sa tagubilin natin. At number two mga kapatid, kung paano natin uh, may papakita, may padadama ang ating pagmamalasakit mag-exercise sa ating pagmamalasakit sa ating local church. No? Na ipaglingkod sa isa't isa ang tinanggap na kaloob. Ito, madalas gamitin ito, mga kapatid. At paano may apply ito sa international church, sa universal church? Ang application nito, direct application nito sa local church. Sabi rito sa unang Pedro 4G, kung paano ang bawat isa ito manggap ng kaloob, ipaglingkod ito sa isa't isa bilang mabubuting katiwala na masaganang biyaya ng Diyos. Nasaan na yung isa't isa? Di ba? Sino yung isa't isa? Paano mo ma-identify ma yan? Kung hindi sa local church. Ma-identify natin yung ibang Christian. Pero isipin nga ninyo, kung wala tayong commitment sa isang local church, hindi natin ma ma -e exhaust yung ating mga talento. No? Kung yung mga yung mga mabubuting uh, yung mga biyaya na na ipinagalob sa atin. Yung mga kaloob na binigay sa atin ng Panginoon. Sa paano may exercise yan sa iba't ibang mga kung iba't ibang mga kung wala kang local church. <laughs> di ba? Di ba? Ano ba, Magaling ka sa musika. O pa, pa, paano, paano ma mo may share yung galing mo sa musika kung wala kang church na kinabibilangan. Di ba? Basta ka nalang mapapasok sa church sa sabi mo, ako tutugtog yan hindi pwede Maayos ka mag-preach Pwede ka bang papasok na lang Pupunta na lang sa church Hindi ka kilala eh. Sabihin, magpe-preach ako Hindi pa pwede rin <laughs> Hindi ba? Hindi pwede ganun practically, di ba? So, ito mga kapatid More na na-exercise natin Yung salitang sa isa't isa Sa local church So, ibahagi natin Yung kaloob na meron tayo Kung ano man meron tayo Either na material o talent Sa local church Ibahagi natin Pwede, mo na may bahagi sa iba yan. Eh. Pero more ito. Kasi ang konteksto na dito sa kapatiran. Eh. O ikatlong punto sa ating aral mensahe. Pagmamalasakit pa rin to Application ng pagmamalasakit. Tingnan nyo. Gumawa na mabuti sa mga kabilang sa sambahayan ng pananampalataya. Ang sabi nito, kaya't habang may pagkakataon, gumawa tayo na mabuti sa lahat. Lalong-lalo na sa mga kabilang sa sambahayan ng pananampalataya. Walang diskriminasyon, ha? Lahat ay dapat nating gawa ng kabutihan. Pero may double emphasis si Apostol Pablo rito. Lalong, lalo na. Lalong, lalo na. Especially to those who are of the household of faith. eh higit natin kilala ang household of faith natin, mga kapatid, e eh yung, uh, yung mga nasa local church natin. So, gumawa tayo ng mabuti sa mga kabilang sa sambahayan ng pananabandayan. So, yun po mga kapatid. At uh, yung susunod mga kapatid sa huling punto natin, eh, kung paano natin dapat pag malasakitan ang local church, ito na ang last mga kapatid. Dumalo. Huwag pabayaan ang pagtitipon. Ito madalas to eh. At ito na-exercise. Itong talatang to, ang application nito, hindi sa international, hindi sa global church. Dahil global church, wala namang pagtitipon eh. Yung pagtitipon kasi mga kapatid, ay sa local church. Sabi sa 10.24, at ating isa alang alang kung paano gigisingin ang isa't isa -tisa sa pag-ibig at sa mabubuting gawa. So, bigyan natin ng konsiderasyon kung pa paano natin ma-encourage ang isa't isa -tisa na parang yuyug-yugin natin ang isa't isa -tisa gisingin sa pag-ibig at mabubuting gawa. So, dapat nagtutulungan tayo sa paggawa na mabuti. Di ba ba? Tapos, paano natin isa sa gawa yan? Madalas natin share doon eh. Kasi, madalas kasi, Baka nakukulitan yung iba. Kasi madalas kasi yung iba, marami pa rin ang pala-absent sa pagtitipon. Kaya natin, sinishare to. Kung wala na, kung hindi na nag exist yung pala-absent sa pagtitipon, eh, hindi na natin babasahin itong talatang to. Necessary kasi, mga kapatid, na basahin ang talatang ito. So, paano natin isasagawa? Na bigyan ng konsiderasyon o sa pagsasaalang-alang Kung paano gigisingin, encourage ang bawat isa sa paggawa ng mabuti at sa pag-ibig. Sabi sa continuation, na wag nating pabayaan ang ating pagtitipon. Nagaya ng ugali na iba, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalo na kapag inyong nakikita na papanapit na ang araw. Palasak na yung talatang yan, mga kapatid, alam ko. Pero, paalala lang yan. Sa pagtitipon natin na execute, nagagawa na magpalakasan tayo ng kaloban. So, yun po mga kapatid. So, yan yung mga ilang mga bagay. At man, napakaraming bagay pa. Pero limited ang oras natin. Paano natin dapat pagmalasakitan ang ating local church? Sana mga kapatid, na ipinagpala tayo ng ating aralin ngayon at ma-exercise natin to sa ating mga local congregation, mga local churches natin. Pagpalain kayo ng Panginoon, tayo po'y muling manulangin.